Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na yung pinakahihintay nyong lahat, yung recipe ng ating chicken inasal. Ayan, meron din tayo ditong chicken garlic oil. Sinama ko na rin dito sa recipe na ito. Kaya eto, papakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng chicken inasal and chicken garlic oil. Ayan, paniguradong magugustuhan yung lahat ito guys. At eto rin, meron din tayo dito pinakurat. Ayan, homemade pinakurat, abangan nyo po. And eto yung ating chicken garlic oil. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung recipe din nitong ating chicken garlic oil. Ito lahat yung mga ingredients para sa ating chicken inasal. So, ito yung ating chicken, 1 kilo. Ang gagamitin natin is purong legs. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, puro legs lang po itong gagamitin natin sa ating chicken inasal. Then, ito din yung ating anato oil. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya yung recipe nito, kung paano gawin. Then, meron din tayo ditong sukang tuba. And soy sauce, brown sugar, black pepper, salt, lemon, onion, garlic, ginger, and lemongrass. So, ayan, mag-start na po tayo.
Ayan, ready na po yung ating chicken inasal. Ayan, ang sarap at ang bango. Paniguradong magugustuhan nyo to, guys. Ayan. So, ayan, kain na po tayo. Gugutom na ako. Ayan, meron din akong sili. At syempre, meron din tayong lemon. Ayan, kain po tayo. Kung nakikita nyo, meron din tayo dito homemade pinakurat. So, abangan nyo to guys, yung recipe ng ating homemade pinakurat. Then, ito yung ating chicken oil. Ayan, paniguradong magugustuhan nyo din to at ang sarap niya. Ayan, lagay nyo lang sa ibabaw ng rice. Then, eto na. Ready na yung ating chicken inasal. Ayan, lalong sumarap kasi meron din tayong homemade pinakurat. Ayan, isasawsaw natin dito. Ayan, super ang sarap. Ayan, di na ako nakapagpigil at nagkamay na talaga ako. Ayan, kain po tayo. Ang sarap. Ayan, panigurado magugustuhan nyo to guys. Ang sarap. Ayan, kain tayo. So, ayan, sana nagustuhan nyo kung paano ko gawin itong ating chicken inasal and chicken garlic oil. And thank you for watching guys. Please share and subscribe na rin po for more videos. Bye!